Target mo ba magkaroon ng driver's license ngayong taon? Tamang-tama dahil magkakaroon ng libreng theoretical driving course sa LTO District Office ngayong Sabado para sa mga nagnanais na mag-apply ng kanilang driver's license. Plano po kan sa moyang opisina, region-wide man po ini, na magkandak ang bawat district offices ng mga free theoretical driving course. Para po ini din makatabang din kita sa mga tugang na gusto man magkalisensya na magian-gianan man ang paggastos dahil po ang theoretical driving course kung pupuanon po ninyo yan sa mga driving school, sa private po driving school, nag-aabot po yan ng 1,500 to 2,000 ang theoretical driving course. Pero pag sa LTO po, libre siya. Bukas araw ng Sabado ang unang schedule ng theoretical driving course sa kanilang opisina kung saan diretso na rin mai-release ang student permit sa mga kwalipikado. Gagawin din umano ito sa mga barabarangay sa mga susunod na buwan. Iba pong schedule ang Naga City, ngunyan pong Saturday. So, diretso na po yan is issuance of the student permit. Pag natapos po ninda si hours po na dapat nindang matapos sa seminar. Hindi po sa opisina ng LTO. Sa February po may mga nakaschedule na din po na makakandak po kami pre-theoretical driving course sa barangay. Requested po yan ng PNP. Nag-request po kaya si PNP, bawat precinct po din sa Naga, nag-request man din sinda na duman sa area of responsibility ninda makapagkandak ng community activity din po si PNP in partnership po with the LTO. Mahalaga umano ang tamang proseso sa pagkuha ng lisensya para sa tamang kaalaman sa pagmamaneho at mga batas trapiko at hindi maging kamote. Jan Amador, CSN.